Sumasa inyo ang Sandali ng Balagtasan. Ito ang pagtatalong patula ng mga makata, pataasan ng diwa, pagalingan ng katwiran sa malinaw at maindayog na tinig. Ngayon na ang oras upang taluntunin ang mga wakas ng ama ng tulang Tagalog na si Francisco Balagtas. Kaya ano man ang inyong pinagkakaabalahan, halina kayo at samahan ninyo kami sa Sandali ng Balagtasan. At ngayon, sa ating pagsisimula, muli kaming naririto at matamang nagpupugay upang minsan pang maghandog ng masusing balagtasan. Mahirap daw bang mahalin itong ating bansang hirang o di mahirap ibigin itong bayang sinilangan? Magtatagisan ng galing sina Cabual at Pulmano, kapwa-bantog na Makata at may taglay na talino. Si Cabual ay pumapanig na matatag ang prinsipyo sa mahirap na mahalin ang Pinas ng Pilipino. Sa kabilang panig namang di mahirap na mahalin itong ating Pilipinas na mayaman ang lupain. Si Pulmano ang titindig sa katwirang magniningning na ang kanyang inang bansay mahal niya hanggang libing. Ako namang lingkod ninyong lakambining papagitan, Maria Cristina Binosa ng Iriga nagpupugay. Simulan na agad natin balagtasang nakasalang upang di na mabitin pa ang balanang naglalaway. Ang una kong tatawagin sa indayog ng pagbigkas ay Makatang si Bert Cabual na kawal daw ni Balagtas. Yamang siya ay handa ng mga tuwirang buong tatag. Salambungin natin siya ng matunog na palakpak. Buksan ko man yaring puso sa pagsuyong sadyang wagas na mahalin itong ating tinubuang Pilipinas. Ewan ko ba't pilitin man ang sarili ay kay hirap, ibigin ang bansa nating likmuan ng kalamidad. Paano mo mamahalin itong bansa na may bulkang nakaamba sa tuwina sa pagsabog na pamatay? Ito'y sagwil sa pag-ibig ng balana at lipunang mahalin ang Pilipinas sa may dakong silanganan. Paano ba mamahalin kung laging may sigwat unos itong bansang Pilipinas na may tangkas ng himutok? Imbing bagyong kung puksain ang maraming mga puok, mga bahay at gusali iniiwang durog-durog. Paano mo gugustuhin ang pag-ulan at pagbaha na laganap kahit saan ng Pinas mong minumutya? Ang pilit na pagmamahal ay dapat na ikahiya ng tutol sa aking panig ng linsil na kamakata. Matapos ang unang tindig ng Makatang si Lamberto, ngayon dinggin naman natin unang tindig ni Pulmano. Kayo namang naririyang sumasaksing madlang tao, ang isalubong sa kanya'y palakpakang masigabo. Kung puso ko ang bubuksan, ang larawang bubulaga, makulay na kalinangan at dangal ng ating bansa. Sa bundok at kaparangan, mga dagat, ilog, sapa, makikita't madarama ang biyaya ng lumikha. Kaya ako kung tanungin, mahirap nga bang mahalin
bansa nating Pilipinas, matatag kong sasabihin, hinding-hindi, pagkat siya'y inang bayang ginigiliw na sa angking kagandahan, dayuhan may nahumaling. Sa bulkan mong sumambulat, na bulong ng kalikasan, kung kalmado ay tanawing, ang dulot ay kagalakan. Sa albay na bundok mayon, o ang bulkang nasa taal, makapigil ng hininga kapag sila'y tinatanaw. Ang pag-ambon at pag-ulan, kahit na nga may pagbaha, nakakubling bahaghari sa atin ay pagunita. Kailan may di natutulog ating Diyos na lumikha, na pangako'y habang buhay, tayong lahing pinagpala. Di na muna ako ngayon sa dalawa papagitna upang hindi maabala ang tagisan sa pagtula. Aking muling tatawagin si Bert Cabral na Makata, salubungin natin siya ng palakpakang sagana. Pilipinas, Pilipinas, o kay hirap mong mahalin, sa gitna ng dalamhati ng lipunang iyong angkin. Nang dahil sa karukhaan ay maraming nababaliw na kawawang mamamayang karapatay sinisikil. Paano mo mamahalin ang Pinas na may komilik na balita sa dayaan kung halalan ay sumapit? Laganap daw na suhulan ay nagaharing kay lupit sa komisyon ng eleksyong walang dangal, walang langit. Paano ka magmamahal kung ang gutom na botante sa halagang kakarampot ang boto ay nabibili? Paano ka magmamahal kung may Marcos at Duterte na ganid sa kabangbayan, mga tusok, mapang-api? Pilipinas, mahirap nga bang mahalin kabalagtas? Dahil ibang kalahi mo'y hikahos at naghihirap? Di ba ito'y inspirasyong sa'yo'y dapat pang magtulak? Paigtingin ang pag-ibig, kawang gaway ipalasap? Naroon ako, ating bansay, minalas at binangungot nang maghari si Duterte at diktador na si Marcos. Butante man ang may sala, pag-asa'y di natutulog, mahalin ng Pilipinas ng bukal sa iyong loob. Anong saysay ng pagpuna sa talamak na dayaan, sa Comelec o Kongreso, Senado o Malacanang? Bakit hindi ang pagtulong, paggawa ng kabutihan, ang tutukan upang ating mapaunlad yaring bayan? O kay hirap na mahalin ng Pinas na ating nasyon kapag ang pamahala ay lagit-laging may korupsyon. Ang masidhing pandaraya mula noon hanggang ngayon, karaniwang nangyayaring di masugpot tuloy-tuloy. Paano mo mamahalin ang Pinas mong sinisinta kung maraming nangahalal na bunga ng dinastiya? Sa ganito kabalagtas ay di ako nagtataka na maraming di magmahal sa gobyernong palamara. Ibaling sa Pilipinong kalahiyang pagmamahal, gobyerno'y di Pilipinas, labis man ang pagkasuklam. Naturingang nakaupo sa ating pamahalaan, taong baya'y kinatawan, sarili ang pinayaman. Di mahirap na mahalin ating bansang Pilipinas,
Lingunin ang nakalipas, taluntunin dating landas. Jose Rizal, Bonifacio, idolo mong si Balagtas, bayani ng ating lahing, pag-ibig sa bayay wagas. Sa iyo ba ay madaling mahalin ang Pilipinas? Gayong ito'y isang bansang walang lakas sa pag-unlad. Edukasyon, kalusugan, kabuhay at lahat-lahat ay hindi na mapigilan sa mabilis na pagbagsak. Pag-unlad ng ating bansay, makakamit balang araw kung tayo ay tulong-tulong at tunay na magmamahal. Yang pagkamakasarili ay iwaksi sa isipan, pati pagiging kritiko'y walang bungang pakinabang. Makinig ka, Kabalagtas. Ang panig mo'y di matuwid, na di mahirap mahalin ang Pinas mong iniibig. Ang kunwaring pagmamahal ay pagsuyong nanganganib sa pugad ng iyong nasyong ang pag-asa'y di masilip. Ano mang suliranin, may pag-asang tinatanaw kung sa halip na magmugmok, magbunyikat, makilaban. Di man nais na magbintang, ay hindi rin maiwasan. Kabalagtas ba'y DDS? Kung mag-isip, parang ewan. Huwag ka nang magpumilit sa malimong pagmamahal, pagkat sa iyo'y di papanig ang matinong mamamayan. Mamamayang ating lahi, kadugo mong dugoy bughaw, handang magalay ng buhay, alang-alang sa ating bayan. O kay hirap na umibig kung marami ang sagabal. Ang sagabal, kung marami, ito'y dapat malampasan. Mali ang iyong pananaw. Pananaw mo'y naihibang. Ralph Fulmano at Bert Cabual, inaawat ko na kayo. Sa mainit na sagutang, baka duloy maging gulo. Maksaysayan ng paksang, tinalakay man din ninyo. At maaring ang balana ay may aral na natamo. Kay Cabual ay mahirap mahalin ang Pilipinas, dahilan sa naglipanang panganib at kalamidad. Korupsyon at pandaraya na sa bansa namamakas, buksan man daw itong puso, ang pag-ibig ay mailap. Subalit kay Ralph Fulmano, anuman ang kasapitan, pag-ibig sa inang bansa ang marapat mangibabaw. Kalamidad at korupsyong dinaranas ng lipunan, di balakid upang tayo'y magmahal sa inang bayan. Ako bilang Lakambini, ang hatol kong isusulit sa dalawang manunulang diway kapwa matalisik. Sa opinyon at kuro ko sa timbangan ng matuwid, Ralph Fulmano ang nagwagi, ang makata ng pag-ibig. At kung kayo'y di sang-ayon sa hatol kong binitiwan, kayo na lang ang humatol pag-uwi ninyo ng bahay. Samantalang sa dalawang makata ng balagtasan, pabaunan natin sila ng masiglang palakpakan. Iyong napakinggan ang Sandali na Balagtas. Ito ang pagtatalong patulan ng mga makata, pataasan ng diwa, pagalingan ng kapiran sa malinaw at maindayog na tinig. Ito ang pagtalunton sa mga bakas ng ama ng tunang Tagalog na si Francisco Balagtas. Hanggang sa muli, mga kaibigan, sa muling pagtatanghal ng Sandali ng Balagtasan.
Kung ngayon lamang kayo nagawi sa channel nito, inaanyayahan ko rin kayong mag-subscribe, pindutin ang notification bell, at ilike ang alinman sa video ng balagtasang makagiliwan ninyo.